Ang pag-handle ni Joshua Pasio sa mga keyboard warriors sa larangan ng esports. Sa larangan ng esports mga lakay, hindi maiiwasan ang trash talking. Ito yung pagsasalita ng masasama sa kalaban mo sa isang video game, mapaanumang platform. Kahit na ang iba ay pabiro lamang o ginagawa ito para gawan ng psycho war ang kalaban sa laro, marami sa mga trash talk na ito ay nabibitawan ng mga players dahil sa frustration nila sa kalaban o maging sa kanilang mga teammates. May iba naman na naghahamon pa nga ng suntukan sa online comments, pero may ilan sa mga ito na nagiging punot dulo ng totoong labanan. Pero paano kung ang hinahamon ng suntukan sa laro ay isang MMA World Champion? Si Joshua Pasio, ang reigning 1 strawweight world champion, ay aminadong nakakatanggap siya ng mga hamon at mga panunuya ng mga players habang naglalaro siya ng popular na massively online battle arena game na Mobile Legends Bang Bang. Ayon kay Pasio, nagugulat daw ito dahil may mga taong agresibong naghahamon sa kanya ng suntukan kung hindi nagiging maganda ang resulta ng isang ranked o classic game. Lagi akong iniimbitahan sa mga suntukan. Sa larong ito, dito ka makakakita ng totoong keyboard warrior. Pare-parehas na salita, lagi nila kaming hinahamon, kaming mga professional fighters sa suntukan. Sanay na ako dito kasi noong kapanahunan ng Dota sa computer shop, talagang nagkakaroon ng hamunan. Pero hindi naman kami nasasaktan kapag sinasabi nila yon. Naiintindihan naming parte na yon ng laro. Nagsimula noon si Pasio na maglaro ng MOBA games 9 na taon na ang nakakaraan. Ayon nga sa kanya, mag-i-escape ito sa kanyang klase sa umaga para maglaro lang ng Dota 2. Nalaro na din nito ang top MOBA game na League of Legends, pero ayon sa kanya ay mas naging komportable na siya sa larong Mobile Legends hanggang sa kasalukuyan. Sa Truth Lakay Gaming na setup ng One Esports, nag-i-stream na siya sa 156,000 followers sa Facebook kasama ang kanyang mga teammates na sina Edward Fulayang, Kevin Belingon at si Brandon Vera. Habang naglalaro siya, nagiging mas maintindihin at mature din siya sa mga bagay-bagay. Tinatawanan na lang daw ni Pasio ang mga message na binabato sa kanya ng mga players kapag nagiging maasim na ang laro. May isang beses bago ako mag-stream, may nang trash talk sa akin at hindi ko na kayang pasensyahan. Tinanggap ko ang hamon niya kasi maging ako ay nasa bad mood na rin. Pero na-realize ko na mas importante palagi yung dapat tayong maging pasensyoso at hindi dapat pansinin ang mga trash talkers lalo na at public figure tayo. Para sa kanya, hindi na dapat pang pagtuunan ng pansin ang mga trash talkers at naiisip niya palagi ang mga lesson na natututunan niya mula sa kanyang mga teammates at fellow world champions. Ngayong nag-i-stream kami, maraming mga tao ang nagsasabing dapat namin silang labanan. Pero naaalala ko ang nasabi ni Kuya J. Eustaquio sa amin noon na bakit naman kami makikipagsuntukan sa kanila kung nababayaran kami para makipagsuntukan. Hindi naman kami mababayaran kapag makikipagsuntukan kami sa mga keyboard warriors na ito. Noong nagkaroon kami ng charity stream kasama si Kuya Edward at Kuya Kevin, may isang comment doon na tinanong si Kuya Kevin kung natatakot daw ba siya sa kanyang malaking katawan. Dito nag-reply si Kuya ng, "Bakit? Susuntok ba ang katawan mo?" At doon nga huminto yung troll sa pag-comment. Para kay Pasio, ang paglalaro ng Mobile Legends ay nagbukas sa kanya ng kamalayan sa mga ugali ng tao online. Natutunan din niya kung paano makitungo sa kanila at i-handle ang ganitong mga sitwasyon. Ang advice ko sa mga natatrash talk sa amin, please continue doing it. Kayo ang dumadagdag sa aming mga viewer counts at maraming salamat dahil sa inyo. Just continue making us laugh, and Kuya Kevin to reply. Tunay na ang esports gaming ay isang kakaibang mundo sa kanyang sarili. Kapag maasim ang laro, may trash talker. Hindi mo maiiwasang may taong hahamunin ka ng suntukan dahil lang natalo ka o hindi ka nagkaroon ng magandang KDA performance. Pero sa totoo lang, kailangan pa rin nating tandaan na at the end of the day, it's just a game and we have to deal with it whether we win or we lose. Hanggang dito na lamang mga lakay at hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa Team Lakay. Ito ang dugong kampiyon,
Champions are not born, they are made. Hi, this is Lito the Thunder Kid the Diwang. For more Team Lakay stories, click subscribe. Pa! Hoo!